Okay na, sige. Okay na. Oh, sige, papasing ka rin ni Papa nga. Tugtulaman. Nagtulaman. Nagtula na talaranan. Sukat na inakal na kabis. Pato na natin. Go. Pero na Apat na save. 160. go. Tama natin eh. Yan. Ayan. Ini ay filter. Filter na sigarilyo. No. Jong, dero. Maya rin. Ay, talaga nun, Tan? Boss, bisa ka ba? Aman mo maungot yung paggalaw kong isir. Ang bagal sila naman isir. Parang gusto kong bumili ng chips. Chips o chips? Chips and chips.
Arvin, pinakyaw to. Kung gusto nyo lahat ka naman, mga boss, 200 ko na yan. Apay ka dyan yan. Hello, kuya. Otay ka dane. May suyok pate? May suyok ta may giant kina, may bablog da jet cellphone. Hello pare, Sir Dan, si Sir Dan. Oh. Nakakawin ko na talaga yung kalikasan. Ano ba? Ande wala ito po itong sigaran. Oh, sige, sige. Nakita nyo na, pwede pa kayong umayaw. Tamangan ba dito sa kapital mo? Banana chips. Tatlo. Tatlo. Banana chips lahat? Oo. Pwede 6-200. 6-200. Umulan ba?
Hello, kuya. Hello. Hello. Kuya. Hindi, hindi na ako. Uy! Aray! Gamit ang tanggal. Walay kulang pa rin talaga. Hindi mo makapasok ng gagawin. Naglalaban ng ya, ito si Bawa Dara Mesiwa. Kanya no di man wala manager, di man nila paglalaban. Hirap po tayo sa lugi. Yogi mo sa ito. Ang daming musol no, para manager kagabay. Ang malik pag mo yun ka. Hindi, di. Yung gano'ng mga gano'n. 5-5 na pero din niya. Sa public ko may hindi. Wala kang dinigi. Atong ko eh. Wala kang dinigi.
Ayan. Perfect. Perfect. Ano?
Huwag na. Tayo. Correct ipatagi ang pedais. Si Rogi.
puro ng tiit. Tinat si Gabay Darang mga SCP. Ay. Kanya sa galang gagalaw, kaya magkakirip-kirip na pagsilit. Nagagawin na, puro na pagsilit. Stoy. Doon kay palaban. Gay kila. Sumpal lah mama. Nandoon. Tatalo na. Nagsawan nyo nila.
Mana? Ikaw ang tunang kanan. Makan. Kasi mo. Bantay ka kasi, paano mo parang tumantado si Wato? Kaya wala pa. Kinala mo mo na yung tulad ng pagka. Huwag ba kang feeling na yan? Natulad. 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 Hindi ko malaman naman eh. Dahil mga naplaga yan. Alam mo pag nalaman mo ng magkalian, marami kayo magkalian.
Ano to? Live ba to? Sa YouTube? Dami lang nila. Pag naman sa'yo, ang bayaran mo, bayaran mo, hindi, umaga yung natin yan. Pero nag-ito, sola. Alam ko yun. Ito ito Ngayon lang nagtagtag.
Dito City. Dito City. Huwag pa nakakilala na. City dito. Dito. Lapit. Hindi, nani mo. May lumayas. Isigladan na. Yes. Agak sa ka, George. Bisikleta na. Yes. Agak sa ka, George. Alam mo po. Wala ugi. Ha? Si Arvin, Arvin wala ugi. Uy, gawin. Ate. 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 Ito, isa ka pa. Balak na. Pala pang maglibag yung. Result yung ba yung yun? Diyan ka destino ng problema. Kasi yan, ay, sorry pala. Nang. Wala kayo ni isunod. Kapal ba? Di isun yung ulo. Kapal lalapot ko yung jingo. Ha? Jingo. Sini. Ha?
Mayroon. Ha? Alam na ayos sila ito. Follow to man. Tapos yung photo yung gold kasi dito po, kapag naman. Bugitin niya, no? Ganda. Takot pun siya pero hindi siya siguro. Makayang Sa ko ba? Hindi ano, hindi hamot. Okay na yun, hindi mo lang harapan sa anong bantay yung siguro dito sa sabi. Hindi na salawat. Siguro. Ano ang bantay yung sa sabi. Hindi sino yung tunay. Hindi magkapakusta dito ba mga mo. Sige pa rin. Hindi ako tapos hindi. Manamit yung punto piso. Hindi. Hindi yung pwede ba na bababa hindi. Macho. Ni kalau dia mesti itu orang. Gar din ba? Ay, kam. Tapi ini masami alatan dubla lang. Hello. Macho over. Pero no. 11. Kapit mo lang, nakusutan na. Kasi malis. Si Ken, hindi si Ken, si Sir Dan. May Jordan TV yan. Manggo ko ba? Ako saya. Kalau magkakaano, di ka Hindi, susaya. Kaya magkakatiga rin na makabantay nila. Malag-malag yung sabi. Manggo kay Ken, sa Ken. Malah kalau Pak ni editor mo, mereka betul pasal ni dalam dalam Terus dia dari tulisan pasal. Ay dan tibe niya may magbabantay si Katapuro player. Siya ito mga ano tayo ito mo. Yung mga basok ko lang. Kasi bayar na ba na edit malo? Edit na tan. Depende tungtungan nyo. 100 na tungkit. Kaya doon na simple ng perito. Pero tingin ako, baka magkaroon mo lang. Kumpul hasil. Puasa.
Ah, 9-8. Panalo Ogi. Ha?